Hi guys, madyong buntag na ron kay alas 4 naman, kaya miss manang na mata. Nakatog ka nang? Oo, kumay. Yung mata ko tungkin, yung matatay. Alas 2, katong pagmata ng kanong poko. Tapos tatay ng alas 3 masiluto. Na salamat sa Ginoo kay kuan. Nalibang na siya, ikaduha na tong examen siyang tayo da. Iyon ang tong nurse nga ikatulog ko no, tulog ka sa examen. Kuwang na rin usa. Ang saraka to yung result sa isang dugo. Giparipit man to gapon. Sari karon to. Na natog na sa tatay, gikanto siya nag-CR siya. Pag human, gilisan, alkoholan siya madyo kay hilam-hilam ito CR. Hilam-hilam ito si Jay, kaya siya lagi hilam-hilam. Oo, mapun siya, kita kitang kunot nga. Kakita naman si Ilmi. Mapailis si Jaro mo kuno. Hindi man magsilbi kay di man hapla pa po dito to CR. Ano to? Hagok. Pagaman og ilis. Ubo na po. Pag mag-ilis, ipainom na magatas insure. Kaya na magipalit sila para migapon. Magreklamo lagi na dyan na itambong painom. Katong gabi inang para matus ubo no. Tumurag juice. Bugdot pala. Ngayon, siyempre yung motman, tinawang tapos. Agduha dari kauban tatay kay nang uli nagapon. Ag ilang bill kay kuan si tatay nung pupugadengog sa ilang bill nag-upos tatay si Jambera nun. Makatay bakod man lang katay. Bakod man ka? Yung bakod man ka? Ikit mong likod? Namatas tatay. Ubo. Nagawas tatay sa isang bill kay agubanda rin gapon kung to gadangan ng tatay. Pagka-admit, di sisiti ilang bill. Nagbawas ako sila. Ila? 24 hours. Dengan na laging tatay. Kaya magpunta ko sila. Sikap lang ang takila. Agit na. Moto lang, bill 17. Mangitaan, nagpaagi ng bill, tatay, di na magpa-stress. Balik ng tubig. Asa balik mo sa'yo? Ha? Asa ka? Balik ng tubig. Balik mo na. Mubalik ko na siya. Watsa. Oh. Balik ko na siya. Higda, unlan tay. Ha? Unlan. Ginitan kas pom. Isa pa. Otro pa. Okay, balik. Pwede balikan. Nga na. Kuhaan tadi balikan naman. Okay, balik. Kaya ba na balik? Pwede ka balikan. Ang balik. Ha? Magbagan po imong likod ug banig tay kay puthaw man. Pag na, muli na kita sa. Muli na lagi ta kangan na lagi daghan. Muli ka sa nga po. May pangasasok na tungkuan. Mumurang itong doktor karon. Kaantay la. Puta. Apa nag-judging? Wa pa man mo reply basig biyahe pa. Gigutom ka tay? Naghagop naman ka ning kalit mo kag mata. Ubo. Binta-bintahan ni mong naong tay di na kadyo ngagload. Lamig bag sinina libis. Tay libis. Tug balik tay. Mamahaw na tay. Space wala na yung kuwan energy. May tambaw. Ha? May tambaw. Yung nananda, tataon. Sabi pa? Kaya magtuntong mo sa kabay. Na.
Kung may asin nilang itlog. Eh, opesin lang ang kulit. Ito lang po, ano? Palit pa ko rin. Hmm. Kung may asin. Asin na sila. Ano? Lagi naman kayo karong ragal. Yung bata. Ano ka mahuli nito? Oh, doktor lagi. Hindi ako lang doktor. Hindi lang pwede mahuli. Magtatas na yung hindi. Loob ta sa tangdil. Hindi ako doktor. Magtatas sila kay... Ang ka. Ang ka. Nagawa namin sa unit na yan. Ako'y Ikaw hawid tay sa itlog. pinabudigi. Ay, hindi ko Yun ang lalot doon Ha? ang mga. Ang kaya din PWD, hindi? Hindi naman. Ba? Tama na yun. Hindi ah. Ikaw? Wala na ito matis ka. Isang dito. Ha? Senior. Ita? Senior! Ba, o naman ito. Ano ka, senior? Ang PWD? Bago. Sudani ko na rin sinkwanta. Ito na. Ito. Ayaw. Wala asin. Ayun. Kare lagi sudani dari. Yung may malasa-lasa. Paris na, paris na. Paris na. Ito. Ito kaya. Kasi ito nga di kasi. Ito lang kasi na? Ito agi. Ikaw. Kasi, Hmm? kasi. Ano yan si Nay? Ano kasi silihan? Ano kasi? Igup dari pantai. Ngejin. Maintan mo kan. Special na. Init para bahang. Ada ni asin tayo at dari tayo. Asin. Balag di ka mo kagluto. Gamay rin mo ka ng luto. Mahurot na yung itlog. Kayo mo ito. Mahurot rin yung itlog tayo. Salamat. Kaya ilili ko sa klok eh. Kaya ako. Ha? Kaya ilili lang. Kaya Asin. Pakilas ko na sa mga asin. Kaya lagi. Kaya dito tayo po may nag-asin puno. Luto nga na yung asin ah. Luto nga na yung asin. Di pwede di ka makagluto. May mga kalibangan dyan ako. Tayo na ba nakangin yung mga dito kauli? Hmm? Kasi dito pagaduha ka eh. Ibang ko. Kaduha po man. Yung matadaan daw yung ibang. Matadaan daw yung ibang. Di ba, malagay ka na libang mo bantagan kay. Ha? Ganun. Nanawa ng imo. Maguwang pa ni mo tayo. Buaw mo kaon tayo na. Kasi nga, ni Darwin. Kana? Siya nga? Ibusyo, baratas. Jaga, asa? Iya, Baratas, hindi man. Dulman. Baratas, kayo naman sister. Bisa ko mo. Bisa. Baratas, baka tumay ko sa tukunan. Kayo naman sister. Pulin style. Kana ija kuan. Piras? Saman tayo. Pulin? Di man itlog luto man nga na asin. Aron makakuan kag asin kay kuwang ko kag asin. Ha ba? Kuwang nung kag asin tay nga si tagbuod sa bay. Sila mapang kanon. Ha? Mao na ginang di na lagi. Pwede ginagmay ra kanon. Buwad ba? Ako sa ligawan pa. Ibusyo, baratas. Bago ka ba? Pila sa edad 70 80. Ah, sige. Dali na sa mga nagbantay, 26. Arang luod na dyan ninyo tayo. Kuno ko may anak ni nanay. Kaya ma-admit. Nanay ra tinutan na para nila arang luod ya. Ata hayo ko pa. Pinang anak ni Junay. Tulog ko ba din dua kalaki, dan malaki ko kaya ng Domingo, ito ang magiging trabaho. Ay, man
Kailangan yung... Last na tay. Kaya huto na, hindi mahulot yung kanto. Di, last na lagi Hindi tay. lagi kayo, hindi mahulot na ho. Kali. Kali hubsong. Wala siyang niwagan. Oh, mamanija. May kakikilan May magkinaan. Para ayun ba na? Sa unang mata pa. Harain ng Ang tao pa. May gaya yun na. Nagiging na siya kami. Kana si Ja? Kaya tambang nilag liptin. Hindi yan nakamida. Yeah. Gamay, tambal. Tataga nagtambang. Lam-lam niya. Tubig. Hindi na tay. Bago na ni kananglan makatanga. Ano po ka dani. Mga lawa kay. Gabriel na ah. Hindi, ano. Basta alam na ako may gata. Pagkamatang ba? Nakainanon sila. Ang anak mo, pinapisigan. Mabuntag imong anak na tinapis gantay. Tambaw, tataod siya. Anak, bukas ko po. Ato sa kahigda. Mo surong-surong kakagawas tay. Painit. Ngayon ba? Ano? Hanggang hit yan, habe. Na. Karman. Ito ang busa, yung paham ito makahugaw. Mga palit ratatay. Ani? Ang binabi. Ani, ani ba ito? Ini ki. Asa bang ka? Mabinato yung rato. Ilong mo. Manggat ay ka. Ang saging di ay. Na. Dakatan pang Hindi na. paskog kay mag pabaskog lagi. More ito. Di ko. Ikaw na pipilit na ito. Hmm? Pipilit. Kini higda na makatay. Hindi yan. Tataod. Patros, ito malay. Ay, ito malay. Lingkod sa katong patasan. Nga na ra. Ye, sa tura na. Mo na ilas. Sa tura na tay. Hmm? Hindi na. Aghaboy mong gibdaan. Mag-init umulit ko rin. Yan ang sa tura na. Kambaw. Ano? Busog ka sa... Kaya katabi ka ito yung luwag. Usara. Yan. Nagmay. Gamay manita. Gamay ra manitay. Ano, kaliyaw, baka? Hindi ka hindi kaliyaw. Sige tayo, isipit tayo ng thermometer. Ya, ito doon. Ano rin yung jadi man tayo? Mga balilak pa sila po sila. Ano ba? Nato sila gabi eh. Nan sa tung bata ma'am. Pneumonia.
day Mr. Tour gibalhin me gibalis tatay dara mi sa aircon nga room. Kanang kamera gadget to sa tatay to nagpahanday-handay na. Okay, gumaganawa ano. Ipaandar man tayo. Nami kay kita radaani wa tay ka halubilo. Nas manang. Ganahan nas manang kay aircon naman. Matagubag. Sa mo tagi mong kuanang imong likod. Napay TV. Wala bisita kayo mo. Hmm? Wala bisita. Insa tay? Wala bisita kayo. Wala yung pasyente, kita ra. Isa ka room, kita ra. Ito ra. 17 ang room. Na, naging mong ipaabot tayo. Ano ko na Ate Gigi na Kirube. Ay, ko wala isa. Una. Gawin sa rin na, ang dami ko. Yung gasa na nadaan. Patuloy. Hindi ka magkaunay tayo. Ang nagkawan, magunagong ka. Kaya magkukuha niya ang mga Ingit pa na na. Ibuhay mo sa damo, upoy nga mo. So, nagrapod ka. Ang silong. Kaya ibalin sila. Ang ibalin kaya, ang parang kita na. Hindi pwede magkakusapon. Kasi may nagpapalin. Ang doktor. Doktor, kailangan magpapalin ng untang. Naman nga, balin. Hindi mo yung sabuhin na taansa, pwede mo lupa, pagka na pero simbalan pa siya. Hindi ka na tayo? Sudah mo yun na. Pagpabasod na tayo, yung Muli ko. Gumawa ko. muli na kauma, ako rin buhat. Muli na kauma tayo. Pag-ibig ka mga Jo. Jagyo ka. Naglawon pa ganun yung naghakara mo. Ang gabi pa dyan. Init lagi siya. Huwag ka rin pag-abot na mo. Wala nga nilante. Wag, bago pa nagkitin mo man tayo. Wala nito mo may tiran. 37. Walingaw ko kami man. Walingaw ka ni sa radio. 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 Radio ba to? Di ka naman si Buho. Radio to. Dahil pa di ka si Buho. Kasalubong. Ito sa radio. Sabi tutugan lang sa ganihang. Sabi sa dito ron. Pero kung ano sa mga ikaw. Kaon siya muna. Diba na din mo? Buwa ko man. Unang bisita na kasi ay sama to. Ay, tabo. Na? Ay, sige tabo. Ha? Karena tadi saya warnai warna pamutan. Kasi yung Waktu kan mikir di rumah kita. Salamat sa sponsor. Ano ma'am? Lari. Panyuto to ma'am. Mama, sa mahintay. Niabot. Dahil isda noon tayo. Okay na isa ba? Ano sa mo? Mga tulas. Okay na garo. Ikaw naman. Okay na ma'am, salamat. Salamat. Mga nurse. Ang sa rasyon ni tatay. Ako lang yan. Salamat din Jote. Salamat po sa nagkata ko grasya. Kakaon si tatay. Gilamian ko sa tatay, lo iraman. Lami ko ng kuklot. Makahilak na ako sa popcorn. May nagmakdo ka, pero sa gandong may makdo. Oni guys, gani kapinangga ng mamahan kay ang mamahan sobra pud na nini sa kapinangga. Mao.